Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpering Bay. Luguptana po, dahil nga tsukel wala luguptana. Mag-umpisa tayo.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at si iyong sinugo sa makatuwid bagay si Yesu Kristo. Ninilulahati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin, ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin. Mula sa sanlibutan, sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at itinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salita sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsimpaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang dinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan at ang mga ito ay nasa sanlibutan at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na isa. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ingatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan, upang sila'y magtamo at aking kagalakan ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kanilang kinapuotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, nagaya naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman na nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang sila'y lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila naman ay sumama sa atin upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatian sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y maglubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko naman na iniibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatagas sa libutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila.
Manalain tapo. O malugod ang mapagpalang pa. Pasibayo po iningkiking masayang kayabakan. Ginoo makanya na kaya naman pong misasan metong makatipo ni kaya pong mikakapatad. Ginoo makanya niya pong mirasin kaya kaming sabat, ang mag-aral kami, kaya kang eskwela ng biye. Ginoo sana po yung balang metong kaya kami. Dinan mo kaya sana pong kabiasnan. Ginoo makanyan mo kaya sana pong panubayan. Bang kanita Ginoo makanyan milang agawaring kaya banal na tungkulan. Igpang banal ngayon oras sa iti, malawot malapit makanyan mo kaya pong tinipon. Sana po makanyan keng misasan metong lalong-lalo na karing kekeng banal na tungkulan. Igpang banal makanyan mo kaya sana pong patnubayan. Ginoo pasalamatan da ka po karing pagkalumumbiyan pong sikanan kaya kami. O ini po kaya kaming pamanyam ba sana po kekeng kapatid pinili mo karing dakal. Ginoo makanyan me sana pong patnubayan, dinan me sana pong lalong sikanan. Bang kanita makanyano pong ibalita kaya kami retang kaya kang banal atong menebat kaya ka. Ikpang banal ngayon oras sa iti, sana po makanyang kayang miras payapa kayaning kaya kayang santuario. Sana po Diyos ko po tang magbalik kayang pasibayo karing kubo ming tuknangan, makanyan mo kayang sana pong lalong patnubayan. Bendisyonan mo kayang sana po Diyos ko. Ginoo reni po rin kaya kayang panalangin, sana po tanggapan mo lang makanyan langan. Sana po miras mabang lungayin king kaya kang banalayarapan at tanggapan mineman sana po itang kaya kang pamimpala. Amen. Ibat ngini. Hanggaman po king wakas siya nasa po salam.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo, doktrina Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang hindi nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa mamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroong lamang iisang Diyos na walang hanggan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ang pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat ng bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao ay siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat ng bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob ng o biyaya sa paggagamot at pangitain ng nasulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad.
kasulong no ning balang katao kasal pantayanan bakong lalong tekdo deng dapat yung mayak panwananuning Ginoo kalam kapayapan balen ko ke kaya ding balang puso yu pamayapan yelo lakoying lengas-ngas tawaking puso no banging upayana ning Diyos tanggapya ing manualang tao lob ning kapatiran babatiawan ala ding kekong panamdam nung nula pinanti itanang tibayan nung mesabing subok tao datang neman nano kayang bagay Diyos sing boring sabiyan ke kong manwala na ko asal pantayanan bakit iyupin king Diyos o sablang mag-aral tunin akong biyaso kasal pantayanan uling nung manuala yung tao ninuman nung alayong dapat yung kakalingwan ang makatuliron orap ning ginungnuan itingon ning libro layang kabaldugan pakikwa nanyusa o sablong atiyo king pangayat yuyu tuneng makiabe ko king upayan ng Diyos o aduan ko ke kayo
aking mamukosa, ikayong ngatiyo. At maging maalam, dapat yo'y kongon. Linging Ginong Diyos, tunay maalam yan, iti at mayamo, kayo kekongan, niyo'y kong sabla, iting kekong gawan. Banange mayakit, at lantoke kayo, keng teng salang sangan, lareting puso yu, kaya kayong mapilan, ngeni atiyo, manenton lang tanda, king pamanwalayo, ngeningi kayungan, at mitorwan kongan, ngeningi kayungan, metayed kongan, kereting amano, ni taning miglalawang, pakikwanan yupin, mga biyasa kongan, uling nung ninumang, tawong may biyasa no, ang gyanitang subok, king bienoy at yuya, ibilang neng tula, tandanan nyo sana, mi bata, tawo king dapat no, bayo kulaylod, ding katungkulan ko, kekong sabla, king pangayat yuyu, ausanya sa guli, iting kapatadiyo, lalaking kasuyo, king ampon anatiyo, ing Diyos ting pasabi, king kayang panamdom, bang lalong tumibe, kasal pantayanan, abitan yung maigit, ing plidong malang, kekong sabla, tanggapan yo'y kongan, king banda kong wanan, saglitausan kuya, gabeng kapatad mo, amponan at yuya, may sabing kasuyo, ting panamdamana, king saglit awaras, mi ba batasana. Lalaking talak.
King ulin na balen ning pangatik doyo kasal pantayanan manatili kayo awas yung kayawos bang panatilian yu kareng sarili no ning balang katao ing boses na ning Diyos ampoing siwala no ko pamelatando reting amano no wamakalonos ne tawaking bukas na nung eno lagawan Diyos wabinyeno ke kong katungkulan loob ning kapanwalan may babata ko sa kayo ikongan king bayeng tanggapan itanang kanwanan bukas ding bukas yu wake kong tangalan kay bat tingkan akong mapilan ayamanong binyeko kaya kayo ikong sabla-sabla gawan niya ing lugod at idagulye karing balang puso yu ulang itang Diyos lugod iyo karing balang metong kaya kayo simayan nyo lo dingke kong sarili nung deti maging karapat dapat lo king harapan aning Diyos. Simayan yo reti nung balang katawo king kayang kapanwalan nung deti ala nung kulang. Kanito, king tawo king kayang pamanwala lunto ing malyaring kabitasan karing balang metong ke kayo. Musang ding balang kekong panamdam may gitlong makayugne king arapano aning miglalong. Karing balang saglit ulit-ulit loring amano karing balang metong ke kayo. Lontoyasang lalong may git ing metong apanyulong king ke kayong katatalakaran. Uling nga no ning pamating binyeko ke kayo panuanaw ng Diyos. Ding hanggang mayap ay isipan ang ikasulong no ning balang metong ke kayo king ke kayong kasalpantayanan. At nga na ding dapat yung mayap panyatang naningaldo ibieno ing karagdagan karing balang metong ke kayo. Salamat sibol lakarinan molit pasibayo. Ing makanyan kayong miyabe-yabe king bayang malyaring sambo ng pongpuryon ing Diyos. Sano'y kong sabla matanggap laring banal ayayin ang binyeyo. Na alang malyaring pamagkunwari karing balang sarili. Kasalpantayanon ay alang dapat itingano baugya harapanan ng Ginoo. Iti karing ulit-ulit ay amanong pagkalumno ng Diyos ke kayo. Lakoyo sana rin malyaring batong pakabalandra king dalan. Uling ikayo, biyasa na kayo, miragsa ing manuwala king kayang kapamintuan. Dakal na salamat, deng suyo ko mayamil.
Adios en bendición que kolaganapyo babae at lalaki matwa at anak pa detong hanggang atiyo at panamdamatiyo yako yung matnube si kananibiyaku sino yuke kayo kingke kong tipunan manibat nangeni lunta ko sang banal araw pananing Diyos miyabe yabe tongan Santa Veronica que paitos na yo.
Tampo ka rin kay katamong kapatad, balikbayan. Praise the Romeo, Brother Ben. Pasalamat kami alang kayanganan. Mahabang panahon, ikinawag kayo. Pinangkinan ng Diyos, tumukong kayo ulog. Ito nga muli na ikating na atsyon. Tingnan kita kumpik, imbalang riyeyo. Ating ang problema at kapagsubukan. Ikmamanggano yun, dit maliyunin ka. Lasang kaluyod, ingat o daratang. Ikmamanoliyon, tagumpidaralan. Mahingi kami man kay pangalang ulyon. Ikenggang pinakwan ang inigisan niyo. Manalangin kengan yang pilit na batyon. Imong sabla-sabla binahong kayo. Tinataming oras sa dotang kanayan. Di tayo di kami batang paselebran. Ikaw sa pinyena, dalalan yun naman. Itingan mayakit, tularet tindakan. Sana'y mapupos, di pamangyapat yun. Kita hanggang mayak, ingin kong panggalong. Agong ikabyos na, ingugod yang atsyon. Tutulay ang balen, aning ebanghelyo. Dapat kong salamat, o Maestro Malang. Ikalinayan mi, aking ingatan. Habang mabibiyala, ablasan ang rongan. Maya pati-pat doon, mo kakawangan. Maya pati-pat doon, mo kakawangan. Good morning to everyone. We have a visitor from America, Brother Romeo Reyes and Brother Ben Glenn. Good morning and say hello. Thank you to our Lord Jesus Christ. You always present now and listen to the Word of God. Yapu, in kakatamong pamag-present nganingal dong ini. Uli pong yung kakatamong ginuya po yung mumunatamong dirina ng pong babatsyan. Pasalamatan king Aldo ang pong panahon na dadalan kay katamo. So, yung kakatamong ginuya po yung peka-powerful. Yung kakatamong ginung Diyos, the only one God, be good all the time. Anya po ita yung kakatamong gagawan ngeni, uli pong mituro tamo king antikanini nga pamagaran. Niya po.
So rin kaya katamong sarili, makanyan tala pong adirinan panahon, ingan ti kanining oras. Ne po. Bang pakirandaman, bang makanyan tayang pakiugnayan, ing kaya katamong sarili, kaya katamong metong nga ginu. So nga ni pungaldong ini, ne po kasantinging metong temang telagara kaya katamo, itamong mikakapatad. At suya po, ing tema kaya katamong oras ay ni kasal sa Panginoon. Nung pong lawentamo hanggang king kaya katamong pangayatsu, ang timong tao, lawentaya pong material, pota pong makikasalya ing metong ataw ang tumong kalupatamo. Maragul a preparasyon, maragul a pagandaane king kayang sarili. E po kaya mas maygit nung makikasal tamo kang Kristo Jesus, na ya ing memalangkas, na ya ing memye, ya ing peparam karing kikatamong biye. Nung makanano tamong makikasal king kalupa tamong tao, may kitapatan, linugod kayo. E po kaya mas maygit king kikatamong ginong Diyos, amig kalub karing malati tamong biye. Nano po yung panintunana kay katamo ning Diyos, kay katamo, kailangan nunging metong nga tao, tapat yang mekikasal king kayang kasuyo, makanyan mo naman po tamong taong lelanganan ning Diyos, makitapagtapatan tamo mo naman po kaya. Uli pong impamagobra king kay katang kasal pantayanan, eya po biro uling sinabi na ning banal, nung nano ing tenam mo, ya ing pupulan mo. Anya po keni, king kikatamong pangayat yung ngeni, pilit ing sarili tamo, makipagtutuanan tamo kaya, makipagbatbatan tamo kaya, ketang makaustong proseso, karetang ustong bagi, kailangan ng gawan ning metong nga talasal pantaya. Ne po. Uli po nga tinyang sasabihan, detang 5 babay o king istorya, ating pong metong handaan, na datang niyang balutamo yung kikatamong ginong Diyos. Dapat nung etamo po makasadya, potang datang tayo yakit. Alata mo pong keliwan, karing makasulat, ne po. Kailangan nung itamo makirap tamo kaya, makikasal tamo king Gino. Number 1 po atin niyang kaandahan ng kikang sarili, natanggapan making kikang sarili Kristo Jesus. Uli pong ya, tapat siya kaya katamo. Anya po, metong at tipunan na ini, metong asabi tamong kasalan kaya, uling di nga mano na ilaring pakirandaman tamo. Uling imbanal e Espiritu, yang datang kaya katamong pong turo. Sabi napin, nung makikasal tamo kaya, atin yang kaayusan. Ne po, mapalad ta naman po tamong sablang mikakapatad ngening aldong ini. Ne po, mayayakit naman po kaya katamo. Pagkapilita na ning tao, nung makanano tamo pong agawaing burina kaya katamo ning Gino. Lalong may git po, ing tuturuda kay katamo ding banal, alang patugot pa sa giwara kay katamo. Ing mikakalugod kayo nga na king metong at metong. Uli pong ya ing tuturo na kay katamo ning Diyos. Uling ing Diyos lugod ya, buri na po itamong mikakapatad, mikakalugod tamo. Ngani pong panahon na iti, akakit tamo. Ne po, emo po king financial, emo po king makasawpya ing metong ataw, maging king panalangin, pwede talang asopan din kaya katamong kapatad ang mga ilangan. Kalupa na po ngening pinanditay ni ing kaya katamo pong kapatad, at suya king dase, naning kapanandaman. Ne po, nano po ing kailangan ng saup kanini, nune itang balang metong kaya katamo, itang pamanalangin tamo. Dapat makalingad kay katamo,
ing tao gabunyamo po, datang ngaldo, datang ing oras, tumubo ya po ing bisang tumubo kay katam. Dapat uling atyutamo king katuruan, sabi na po, mapagsadya kayo nga na uling ing mapanako, balong datang nung nanong oras. Ya po ing bibyenang kapag-aralan kay katam. Sabyana, abang atyuyay ngaldo, abang matas siyay ngaldo, mamipi na kayo, mamipi na kayo. Nano pong birita mong sabihan kanita, dening sariling areni, alang patugot, yagyagan tala, nagawan da, ing burina ning kikatamong ginuuling, potang kailangan tayo. Ne po, potang miras sampung mitakdahing oras, datang kikatamo iti, kailangan makasadyaya ing balang metong kikatamo. Dapat, king kikatamong pangayat yungeni, ing katapatan, karing kikatamong sarili. Uli pong yang mismong kalaban tamo, ing sarili tamo. Kaingatan king kikatamong sarili, bang makanyan tamo mo pong agawa, ita pong burina ning kikatamong gino. Yan po. Iya po ing kikatamong pamagaral, king kikatamong pangayat yungeni, kareni pong kikatamong maging bisita, kikatamo pong pengari, iya po menik, itatang bitog po, iya po menik yung bisita tamo, manik kayo po, reng opisyalis. At dahil kapag-aralan po, makayapaglaking kikatamong piyarapan, burigda kayo pong dina ng pong dakayanan king oras, lalo na po rin yung kikatamong kapatad, malagad mo pong daratan. Yan po, priority la po. Kikatamo pong pengari, yung unatamo, lipong ini, pengari tayo pong magaral mo naman, king kikatamong kasalpantayanan, yung kikatamong pengaring engineer bitog po. Yak po balo ng naning muna akong palwala amano, magpamisita ko mo po at makirake king banal akabyasnan. Uling malambat ng bina, ingek meka pamasyal keti. Adwang ko po yung kapanupayan kaya kayong kapatid ko. Makanyan man, ing kana akong obligasyon espiritual gagampan ng kaya po karingking mula ng Eden. Pasibay po busta niyong magpakilala kaya kayo. Uling dakal eta na po mikikilala. Iya ko po ing kapatid yung Vitug. Kaya ko po may nakitsala. Kaya tang 1975. At dakal siguro, dakal din kaya nakanera na ako balo, niya makanyang pong magpakilala kay kayo. Makanyan man kaya po buring samaning maulagang oras, mablasa ang iting kaya katamong paking, yaning kaldawan, mabiyasa tamo, sumulong tamo, king kabiyasnan espiritual, material at moral. Baluta na po, yung kaya katamong kasalpantayanan, eskwela nening biye. Ing biye pakikwa ng tamo, alwaya po yung biye ngenita pong aliwang biye yung pakikwa ng tamong dasnan. Nung makanano tami raskarin niya, pinimpag-aralan tamo, anya kindita ka panaw, nampong dita ka pinandit, busta niyong dumake ko. Ulim balo ko, kaya kayong kapatid, mas masulong at matas in kaya kayong kabyasnan kaysa king kaya kayong talasuyong kapatid.
makayan man, mekad balutana ing Dios kaya betaya ngening pinandit. Mablasang iya makyagum king kalingas-ngasan at kagutgutan at akakit ko naman ngening pinandit ing kapayapan at tsuke katamo. Nga na pining makasulat nung no ka rin laring adwa at lumisabil king lagyo ko nga na at ikulibutad da sino brata na po king atlo niya ngayon kaya betaya. Salamat po king tatalan. Tinira na akong dita ka oras. Gusto niyong dumake ko po king kaya katamong tema. Kasal sa Diyos. Na po. Tagalog yaw. Hita mo kapampangan tamo. Yang tanay baldog king kapampangan 19 dyan tanay. Kasal king Diyos. Kaya nuyak po magkamali, kaya niya king Mikeas. Mikeas 2. Kating kayo listahan king tema. 2 na ano yan? Ito ang tema. Mikeas 2 na ano yan? 11 yata? Ano na ano? Oswey at hindi. Oswea? Oswey niya. Oswey. Wow, sorry. Oswey. Paano pa yun na po? Diyan na po yung sinulong yung edad tamo. May nanakong rin na mata. Dalang ko naman po yung practical uling. Kaya po rin pagsansama ng oras. Uling dakala po rin malyaring magsalita. Munye panyulong king katamong kabias na spiritual. Kasal king Diyos. Nabing ating kong kakarungot. Panguna ka na yung kanakong kasuyo. Pinili na po yung maging profesyon na aking kayambye, maging madre. Anyang magsalita ya po huling 50th anniversary na nitang kayang pengaring babayan po yung lalaki. Di na loya. Makasulod niya pong maputi. Nung naroon susulod na ring madre, karing hausan tamong katoliko, ya po yung gayak na. Nga na ning kasiping ko, kamag-anak diya naman. Ketang meki kasalya nga na king Gino. Inga na kaya na may nga pakyak ko. Isipan ko at may nga pakyak ya. At sinabi na ito. Nung makikasal ka king apong Gino, nung pakaisipan may nga dangalan, nung pililan may yung spiritual, kalingon may pa yung material. Huling nung makikasal ka king apong Gino, babae ka. Itang meto nga bagay, dinaki na ni apong Gino kekan, Diyos, abinye ng antimong regalo, emo niya gamit. Buri ko sabihan, a human being was created to enjoy procreation. Ing tao, may lalangyag in Diyos, sangkap ni ing magpakarakal.
huling king lumang tipan, king Genesis, lumakad kayo nga na kalatay ni Yato, magpakarakal kayo. Ita mo po yung gagawan tamo ngayon eh. Di nga liwa, nung agyuda, agbangkang San Pablo, nung agyurang maksawa, lalong masanting. Pinili na nitang pangunakanan ng kanakong bayo, ing maging madreya, may kikasalya king Diyos. O bakit mo ating taong makanyan? Kasi po kaya ni King Yato, kakakita na, imburi na ning laman, naburi ning espiritu. Imburi ning espiritu, naman buri ning laman. Panila pong may kukontra. Pero mag-dominate niya po ing laman. Kaya kalan, dihado ya po ing espiritu. Yan anong sangkan, potang imbang tao, linipat ne king aluwambie, mintana king espiritu, itang espiritu na, pasakdal, balik-balik ya. Gagamit lapong, miyayaliwang kahang laman, ingaw sa tamong reincarnation, nagpangking papag-aralan tamo. Inita mo, nung makikasalta mo, King Diyos, malyari mo naman, ang giyangatita na king makaya na estado. Nung pakapag-aralan may yung sasabihan na nini, tuki ka, gayak ka, king gayak na ni Diyos. At tintamong kalayaan, istong sino braga king espiritu, para ka na ako. Makalingwan niya ing laman. Subukan tamo po. Aldoldo at king pisamban. Manalangin ka. Watang muli ka. Nung dinganak mo mga latila pa, may nga paboren la. Maninaya lake ka. Eka pa may kapagluto. Hala ka nga panabilinan, pauli na nitang, masipit ingket ang panalangin. Gagawan mo nga nimburi na ni nga pong ginuwag, pangkingaintindihan mo, king makasulat. Practical mo mo dapat ingke katamong gawan. Nung makikasal ka king nga pong ginuwag, nano maning gawan mo, kagising mo na yung abakan, doon mo na yung patnube na. Ito sanang manimunaya. Wari ka rin panalangin tamo, ikay mo muna at tauli. Ginoo, ka rin ka na akong balang paksa. Nung umeko pong magkamali, kawatan mo ko, nga mong manalangin. At nung akakit mo naman, banal na, ang pong matulid. Din ka na akong umiagawan. Ibigay mo kaya kang kanwanan. Puwari makanyan. Ngayon, yung ginutang yan sa Kristo, nung yan tukyan mo, asne pong kasanting, pero dakalya po kasakitan. Ninong makapibata kay katamo, gagawa kang mayap, panagkasanda ka pa. Manaral kang antikaniti, o magsalita ka, tagkil kan ditak, kingamano ni nga pong ginumarap ko, karin nakalataong makanyan. Ngeni-ngeni atin, makaisip, loon mo naman mo ini magsalita ya. Blam ninuyang mayap. Balo kay kabiyayan ng tao ngayon niya. Ginutang Yesu Kristo, binyaya ring mete, ding leproso, lilinis na lang. Dimbulag dininanong panimanman, ding maklak tininanong panamdam. Dim pipi, migsalita la. Dim pile, pepalakara na la. Naning gewara pa kaya. King Diria, basan tayo po yung Biblia, inggit. Karing sacerdotes, huling maririala. Ding tao, pupunta lang yung ginutang Yesu Kristo. Halos sa lanang, pupunta ka rin sinagoga. King inggit daw, ikwareng hapak sabihan ni Judas.
Pisalina ang udas. Kay ba't pinakoreking krus? Petere. Era balo in petera. Iba't yakin Diyos. Amano yang mi katawan tao. Ulingin Diyos, ere po pen walang din minunan tao. Nakala rin propetang tibura na pamatenda lang. Pamasibasan doon ba to? Metong na po Esteban. Makanano lamang. Makanano ngini, gawanin Diyos ita. Ngini nga na. O naman po lunto, hindi ginutang Yesu Kristo, biglang-biglang, timokeng kasiping me. Magpakilala ya, ako yung anak ng Diyos, sana. Ali po, kailangan mag-umpisa yung proseso. May bait siya. Manibat kimpungol, hanggang king meragulya. Anya niyang manaral ni anak niya pa mo. Aluay ng anak ng karpintero ni, anak ng Use ng ara. Ay wari rin kapatid na kaya talak kaya na, hara rin tao. Anya kanita, dakal pamurin ka rin tao, ng manuala kaya. Siguro, uling masikanan niya, ang tukso ng Diablo. Kaya betaya, yung Diablo mas kinukar na tiyo, ang giangketi. King lugal na ng kabanalan dapat, kaya betaya pamurin, ang Diablo. Anti na nga kasabi ko, kaya po mo rin pakilatlutan ng oras, dakala pa po, ng mas bias at malyaring mo niya kabias ng kay katamong yan ng penandit. Anya, babali ko niya po yung mesa. Salamat po king kaya kayong pamakiramdam. Iya ko po yung bitog, dati yung kayabi keti at kapatad yung ang gamang king hangga. Yanas. Salamat po king kaya katamong pengari. At ngani po karening kaya katamong matenakan na kayanakan. Congratulations po pala karen kaya katang kabataan. Ne po. Menikwala po kaya tang may kipag summer schooling la po Brother Elmer Dungka ne po. Personorya. Okay. Kaya katamong pong kapatid na kayanakan metong di nang taya pong oras bada namang pong dandaman. Muna po, payabot kayo po yung maya pawaras, king malugoday pa, kadwa po, king mamuntukan, katlo, nung alay man po yung busy, at kanang-kanang na pong manungkulan na bisita. At yung ini po, karang pong balikbayan, good morning po. I suggest na dapat, nung manigaral tayong English, dapat ilang mga nag-arala ng Kapampangan eh. Uning English le, uning Kapampangan yung pintalanda eh. Makanyan man po, ako man po makaredy, pero uning sundalos na ako ng Diyos, talakat ko po king harapan nyo. Mamalita ko mo po, kaya kaming may kalabasan na activities na kaya kami pong kayanakan. May attend kami pong summer schooling 2016, anya pong milabasan na Domingo. Ikwataya po in Best Actor, king individual, at ikwataya po in Delegates of the Year. For the first time po, after 33 years, may ganap ya po in summer schooling. Itamo po in menikwa king Delegates of the Year na po ning summer schooling manibat po niya megong Pisaya. Palapakan tayo po yung Brother Elmer. Yung pong kapatid, Brother Elmer, iya pong menikwa ka rin. Elmer doon ka anak na pong bapangityar. Ne pong kapangutang karata pong speaker, menibat po po king Manila. Brother JC Casillan, niya po yata ito, ang popurang aliwa. Makanyan man po, bisa ko man pong dumagay yung tema tamo. Dakayan kaya pong ditak, mga kumupong ditak. Nga na po king tema tamo, kasal sa Panginoon. Tipong mababasa king Mateo 25, uno ang gaya pong Diyes. Basan tayo po. Mateo 25, uno ang gaya pong Diyes. Ing kayarian banwa katulad depin ding apulong dalagang alang bakas. Akinwa ro ding karelang sulugi at tinwalang tanggap ing asawang lalaki. At ding lima kareti mangmangla. At ding lima maisipla.
uling ding mangmang inyang kwanando ding karelang sulugi, ero lililan laro. Dapot ding maisip ginangwalang laro kareng lulananda. Dadalando ding karelang sulugi. Ngeni kabang melwat yapi ning asawang lalaki, ilangan mi palilula at mi patudtud. Dapot inyang kapitangan ng bengi ating metong akulait o ining asawang lalaki, lumalkong salubong. Kanitapin detangang dalagang alang bakas tinalakadla ampong sinindyando ding sulugira. At ding mangmang sinabira kareng maisip, di na nyo ke king laruyo, matadda lading sulugi mi. Dapot ding maisip may kibatla, ngara, bang emalyaring ing kakulangan tang para, umeko pa kareng misasali at sali ko kong kaya kayo. At kabang ila mamelaban sali dinatang ya ing asawang lalaki, at ding mikadya linublang kayabe, naking pikakasalan at mikabat ya ing pasbol. Nano pata, reta pong 5, mangmangla, reta pong 5, biyasala. May kikasal na po, makakasal no po nga pong ginod, basa niya po itong menu ng previous na sitas. Kinasal na po nga pong ginod, dapat inalimbawa na mo po ng Biblia. Uning yung Biblia po, talinhagayang ang po ing makasulat kini. E tayo po pwedeng basan letter by letter, uning talaga pong malilita mo. Ing Biblia po, talinhagaya. Inalimbawa na po karata nga pulong babay. Ita pong 5, mangmangla, reta pong 5, biyasa la. Dapo reta pong biyasa, unin pong mautak la. Kumbaga po, iyalimbawa tayo kaya katamo, ita mo pong sarili tamo. Pota po waring at tuning biyaya kaya katamo. O at tuning subok adaratang kaya katamo. Karintamo pa po ba mamaliswas ang manintun a solusyon karing kaya katamong problema. Datapot unin pong makakasalta mo king kikatamong igpa. Unin pong dapat maging mautak tamo. Kalupada po retang 5 dalaga. Na dapat po, nung datang yaman po itang subok, o na naman pong pagsubok king kikatamong biye, palagi tamo pong Boy Scout, laging handa. Ita po, unin pong dintang larang karelang asawa, eta pong karelang sulu, uning atin la pong laro, meging atin la pong maging kumbaga sandata. Ita mo rin po makanini. Teta mo po king katamong kaniting sentro. Bang kanita po reta po nga manong darandaman tamo i-apply talaging katamong biye. Banta po po ang datang yung pagsubok kalyan tana mo po. Mi pras po ka na akong imbiyan, ana pong nalwalwan subok, kung bisan po sabihan ko, ay, kalyan ko niya mo po. Alaya pong kwenta yan. Kasi po ratang aral, apag-aralan, king ibat-ibat, king balak sabat, adarandaman tamo. Ila pong maging sandata tamo, king daratang apagsubok. Timo po ita madalumdum, alala po sulo, sabihan da, muntala pa aking salila pang laro. Uning ratang biyasa, tambing nating laro, atin la pong agad asolusyonan itang karelang problema. Ini mo po yung kanakong share, katangko po rin kaya kayong mahintang, ang po pong kayo nakan na makyabe po kaya kami, umpisan mene po kanyan, king tutungin Domingo, kaya pong library, uning kaya katamo pong madam, tinya pong kasangkanan, igami na pong manuloy ka rin, agkadami na po rin kaya kayong mahintang. Ini mo po yung oras, ay share ko po kaya kayo, kempungan Diyos yung kapurian, to be God all the glory. Salamat po. Salamat po, kareng kaya katamong kayanakan. Layan nyo na po rin kaya katanganak ngayon eh. Uli pong masipag la rin. Ngayon makapagsalita na lang naman po kaya ng harapan. Po, lalo ya pong masipag ingawsan ko ngayon eh. Uli pong may nibaya pa Amerika, may kipagsimbayagit eh. Kaya po masipag na po. Uli pong dati yung masipag ni kaya na kanya po kanita. Ay Brother Romeo po, pananayin tayo. May paabak po kaya kayong kapatid ko nga tsungeni at
Sa dakal po salamat kay binya ng was ni katamong mamuntukan at karekay na kanamig salita yung tauli at masanting yung pahitungulan mo. Siguro niya akong kayo na kalupa mo, mapalyaring mo ko kasing magaling ka na akong magsalita. Pero keep up the good works, young man. You're good. Ngayon pong kaorasan na iti at pasalamat ko po nga po Ginoo. At miras na ako ng payapa at kaya bed ako ngayon eh. At bina akong matutula uling dakal pa pong manuala king kasalpantayanan na kana akong ibatan apiksib yan kimakabang panahon at may sayang yung pamagsikap da rin mga tuwa ang pamamanungkulan niya minuna hanggang yan eh takala pang manuala kapamila tanay ng pamagsubok karimbarang sarili lalagpusan nung misa ng tao magsalita ya pero yung sarili na nakakagip manyadi tayo king amano ng Ginoo pero yung kayang sarili nakakagip ng kamalyan mamanggi iya ka rin amano pero ni metong alay nga gagawa makanano yung mayagiting kapag sulungan yung kapag-aralan nung mamagit ka rin amano ni nga pong Ginoo manibat kaya hinuwa gagawa. Inuman ni nga tsukini karing manungkulan pasensya ko po tatala ko kong babanggitan ano mo yung kakakit ko sana balang sarili tamo magreforma hindi sa ako po kitang sanding kapag-aralan manyawad ko kitang karagdagan siguro po manibakya katamo ngayon niyo ang ganang kawakasan yung magreforma bayo po siguro miyabiyay kaya akong karagdagan tapos siguro masasulat king Biblia dapat tapang matupad at itamong gawa kareta at alwa po yung apong Ginoo kadwaya mo po yung apong Ginoo karatang kaya duwa ng tamo mga Bibiana iya ako po maragol ko pasalamat hanggang ngayon panahon na iti waman makalaot ko at kuya po yung kasuyo ko kaya bege rin pamilya ko pasalamat ko nga pong Ginoo alala pong kaya be ila mo po yan pero uling dugod na nga pong Ginoo ala pong maging problema at ingawat ko naman kayo dasan ko lang mo po sana ng payapa at na maging problema ayos na ako po kanito tayo pangaran nung nanuman ng ating ko o nung nano po yung pagkalub na nga pong Ginoo uli nga niya minunang panahon, inawad ko po ini, kiti po, indunduyan na iti. May ngarap ko, minyawad ko at inya na po. Kaya po sasabi ko ini, uling totoo po. Ala pong sigurong minyawad ko na yan na binya. Kaya po, agkatanda kayo, ikaw hanggang at tsuketi, na siguro panahon na para manuparan tana. Ako tanay tamino ng nanuman tang pamagkamali. Talaga po makayan, tao-tao magkamali mo po. Pero atin naman pamagbayo, hanapin. Kaya po dakal na salamat kaya kayo nga tsungin at pasensya na kayo labong pamag-arala kaya kayo at pabali ko na po yung gas. Salamat po. O kasi po niya pong kaya na kanya ini. Gustong balo da pong atin ng misyon. Hanggang takas dyan mo ita sa kaya ng tatang. Panalukyan da kaya po nung ka rin kami, nung yalaman po makisabere ni kaya kami. Pero bisaan po ang ali datang la, basta nung balo da kami mo po nung ka rin kami at yung may kipag-anniversary. Kaya benori Brother Doc, Brother Nelson, ne po. Hanggang takas dyan mong gulong itang sakenda. Muntat-muntala po rin eh. Yang yan ipulawen nyo naman po yung binya nakikatam ng Ginoo kaya. Ne po. Gagawa na niya ng mga tang Angeles sing Amerika ne po. Bayo ya pardi na tang ni. Ngenit yun na naman. Iyapin po ya. Masanting naman po nung aming misyo kami. Siguro po metong ngayon akalingwan kini, ngobrata mo ngayon eh. Ne po. Yung pamag-aral tamo keti.
ya po yung kaya katamong mitatak na, king kaya katamong katawan, no, king kaya katamong pamaniwala. So, kaya katamong brother, brother Noel po, pananayin tayo. Bayang mamiyaka rin pamag-aral. Payapayabak po. Magandang umaga po sa inyo lahat. Tayo po ay muli ay nagtipon-tipon sa isang maliit na kongregasyon ng Diyos upang tayo po ay ating purihin ang ating Panginoon at sambahin sa kanyang pagka-Diyos at pagka-Espiritu. Ako po ay nagagalak at natutuwa na naririnig ko ang ating mga kabataan na nakikita ko sa kanila na malaki po ang pagbabago sa kanila. Noon po akong kabataan, naging may tungkulin din sa provincial, sa ama. Sa mga kabataan noon, hindi ko po nakikita yung mga ganun na masisipag na mga kabataan. Marunong silang mag-share sa Biblia, salita ng Diyos. Malalakas po ang kanilang loob. Kaya sana po pagpatuloy nyo ang ganitong bagay na huwag kayong titigil. Pagamat tayo po ngayon sa oras na ito, meron po tayong tinatalakay na paksa na ating tema. Ito po ay nauukol sa kasal sa Panginoon. Kung paano po tayo makikasal sa Panginoon. Bakit nga tayo ay makikasal sa Panginoon? Tayong mga lalaki, ang Diyos alam natin ay lalaki, inuutos po ng Biblia na tayo makikasal sa Kanya. Tayong mga babae, ganun din. Kailangan makikasal din tayo sa Panginoon. Ibig sabihin ng pakikasal, yung kasal po, ibig sabihin yan, pakikisama, pakikiugnayan sa ating Panginoon. Kasi kung hindi ka makipag-ugnayan o makikisama sa ating Panginoon, hindi mo matatawag na nakikasal ka sa ating Panginoon. Katulad po ng ating nangyayari o nagagawa sa mga tao, pag ang isang lalaki at isang babae magkasama, sila ay nagpaplano na magpakasal upang sila ay maging tunay na magkasama, maging tunay na mag-asawa. Diba? Ganun po ang kasal eh. Kaya lang, pag nakikasal ka, sa isang babae, ikaw lalaki, sa isang babae, kailangan ang iyong mata, huwag mo na masyadong pakalinaw-linaw. Hindi na pwede yung tingin-tingin ka kung saan-saan. Kasi lalo na pag kasama mo yung kinasal mo, nasa tabi mo, pag tingin-tingin ka kung saan-saan, makukurot ka. Nandito nga ako kung saan ka pa nakatingin eh. Di ba? Kukurutin ka niya. Ibig sabihin, ayaw niya yun. Ayaw niya yung ginagawa mo. Dahil nga nakiisa ka sa Kanya. Di ba? Ganon din po sa Panginoon, pag nakikasal ka sa Kanya, kung ano ang ayaw ng Diyos at saka mo ginagawa ang ayaw ng Diyos, magagalit din ng Diyos. Di ba? Kailangan sumunod ka sa Diyos eh. Dahil nakisama ka sa Kanya eh. Kaya ang sabi sa Oseas, pakilagay po sa screen, sa 2:19, na nakalagay sa ating tema, napakalinaw po eh. Nang pasimula, hindi pa pala ito. At ako'y magiging asawa mo. Sa una pa lang eh. At ako'y magiging asawa mo, magpakailanman. Oo, magiging asawa mo ako sa katwiran. Di ba? Magiging asawa mo ako sa katwiran at sa kahatulan at sa kagandahang loob at sa mga kaawaan. Ibig sabihin, pag nakikisama ka sa Panginoon, kailangan ang Diyos ay matuwid, gumawa ka ng matuwid na bagay sa Kanyang harapan. Ano yung katwiran na yon? Tingnan po ninyo sa Roma 1:17. Bakit may sinasabi siyang katwiran?
Roma 1:17. Ganito po ang nakasulat. Sapagkat dito ang katwiran ng Diyos Ito pala ang katwiran ng Diyos na kanyang sinasabi Sapagkat dito ang katwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya. Gaya ng nasusulat, ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Nagkaroon po tayo ng pananampalataya. Ang pananampalataya pong ito, hindi kung saan natin pinulot o kinuha. Ang pananampalataya ito sinasabi sa Biblia, ang katwiran ng Diyos, ito ay galing sa Diyos na ipinagkaloob po sa atin. 2:8 ng Epeso. Ganito po ang nakasulat sa Biblia. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Di ba? Ang pananampalataya po, ang sagot diyan, ito ay galing po sa Diyos. Ang Diyos ang nagbigay na ipinagkaloob niya sa atin, kaya nagkaroon tayo ng pananampalataya. Paano ka nagkaroon ng pananampalataya? Sa pamamagitan ng inyong pakikinig sa salita po ng Diyos. Di ba? 10:17 ng Roma. Ganito po ang nakasulat. Kaya nga ang paniniwalay nanggagaling sa pakikinig. Kaya nagkaroon ka ng pananampalataya o paniniwala nanggagaling sa pakikinig. At ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Ang ating pong sinasabi, salita po ng Diyos, salita po ni Kristo. Ngayon, pinapakinggan ninyo ang salita ni Kristo, doon po nagsisimula sa pakikinig, kaya nagkaroon ka ng paniniwala o pananampalataya sa Diyos. Hindi galing sa ating sarili, kundi galing sa Diyos. Ngayon po, tayo ay makikasal sa Panginoon. Kailangan po tayo ay makisama. Sabi ng ating magulang, kasi naririnig po natin ang espiritu at ang laman ay magkalaban po yun. Magkalaban po yun. Hindi magkasundo yun Ang ginagawa ng espiritu, ayaw ng laman. Nagagalit ang laman. Ang ginagawa ng laman, ayaw ng espiritu, nagagalit ang espiritu. Mag-away ang dalawang yan. Mag-away pong dalawang yan Bakit sila nag-away? Kasi ganito po yan Halimbawa, nakilala po natin ang Diyos. Alam po natin ang kautusan ng Diyos. Di ba? Ngayong alam po natin ang kautusan ng Diyos, gagawa ka sa mga bagay ayon sa laman. Hindi ba magagalit ang Diyos? Magagalit siya Kasi nakilala mo siya Pag nakilala mo siya, ibig sabihin, alam mo na ang kanyang kautusan. Di ba? Alam mo na ang kanyang kautusan Ang kanyang kautusan, gumagawa ng galit yan. Pag gumagawa ka ng ayaw ng Diyos Halimbawa, sinabi niya, huwag kang mangalo niya. Nakilala mo yung Diyos, pinagbabawal niyang mangalo niya. May asawa ka, at saka ka mangalo niya. Hindi ba magagalit ang Diyos? Hindi ba magagalit ang Espiritu? Magagalit. Ayaw na ang isang taong naniniwala sa Diyos, sumasampalataya sa Diyos, pagkatapos niyang maniwala, pagkatapos niya sumampalataya, gagawa ng kalikuan na ayaw ng Diyos. Magagalit siya. Ibig sabihin, pag ganun po ang ginagawa ng tao, lumalaban sa Diyos. Sa totoo lang, lumalaban sa Diyos Pag ganun ang ginagawa ng tao Bakit ko nasabi lumalaban ka sa Diyos? Kasi ayaw po ng Diyos yan Pakinggan po ninyo. Nasa Santiago 4:4. Ganito po ang nakasulat. Ang nagpapatunay po ang Biblia. Hindi po galing sa aking sarili. Santiago 4:4. Kayong mga mangangalo niya, hindi ba ninyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanglibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Hindi kaaway mo Diyos ngayon. Gumagawa ka ng mga sanglibutan, hindi mo ba kaaway ang Diyos? Kaaway mo ang Diyos Sino man ngang mag-ibig na maging kaibigan ng sanglibutan ay magiging kaaway ng Diyos. Di ba? Pag iniibig mo sanglibutan, ibig sabihin, kaaway mo ang Diyos.
lumalabas, hindi mo iniibig ang Diyos. Bakit sinasabi kong hindi mo iniibig ang Diyos? Ibig sabihin, hindi ka sumusunod, hindi ka tumutupad sa kanyang mga utos. Sumasalangsang ka eh. Kung ano ang kanyang ipinagbabawal, sumasalangsang ka. Ayaw mong gawin, ayaw mong katwiran. Hindi ba? Kaya magiging kaaway mo ang Diyos eh. Kailangan pala sumunod tayo. Ibig sabihin, tayo ay pinanganak sa sanglibutan, hindi upang ang katawan ito ay gamitin natin sa sanglibutan, kundi ang katawan ito ay gamitin para sa Panginoon, hindi sa mga mundong bagay. Diba? 6:13 ng unang Korinto. Ang sabi ni Apostol Pablo ay ganito. 6:13, unang Korinto. Ang mga pagkain ay sa tiyan, at ang tiyan ay sa mga pagkain. Ngunit, kapwa iwawasak ng Diyos, yaon ang mga ito. Datapwat, ang katawan ay hindi sa pagkikiapid, kundi sa Panginoon, at ang Panginoon ay sa katawan. Yun po ang tama. Gamitin ang katawan para sa Panginoon, hindi sa pagkikiapid o pangangalo niya. Kailangan pala, ang katawan natin, ihandog sa Diyos na buhay. Di ba? Kailangan ihandog natin buhay. Noong unang panahon, ang inihahandog nila, mga hayop, mga baka, mga iba-ibang klaseng hayop na walang kapintasan. Pero sa panahon po natin ngayon, inuutos ng Diyos sa kanyang kautusan, hindi na hayop. Kailangan ang ihandog mo ang mismong sarili mo na walang kapintasan. 6:13 ng Roma. Ganito po ang sinasabi ni Apostol Pablo. At wag din naman ninyong ihandog ang inyong mga sangkap sa kasalanan na pinakakasangkapan ng kalikuan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa nangabubuhay sa mga patay, at ang inyong mga sangkap na pinakakasangkapan ng katwiran sa Diyos. Kailangan pala napakalinaw po eh. Gamitin pala ang ating katawan sa katwiran sa Diyos, sa Kanya po natin ihandog. Di ba? Napakalinaw po eh. 12:1 ng Roma. Napakalinaw po doon. Nabasa ko ang 6:13 pero mas malinaw na nakasulat sa 12:1 ng Roma. Ganito pong nakasulat. Kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. Di ba? Napakalinaw po, ihandog natin ang ating sariling buhay, na kahaya-haya sa Diyos na walang kapintasan. Pero meron pa rin mga tao ngayon naniniwala ang kanilang inihahandog, mga hayop. Wala na po yun. Ipinagbabawal na po Diyos yun. Pero nababasa nila sa lumang tipan eh. Nangyari po noon yan. Nasa bagong tipan po tayo. Ang kapangyarihan at kaluwalhatian ibinigay ng Diyos Ama sa kanyang anak, ng ating Panginoong Yesukristo. Kaya sabi ng mga iba, dalawa kasi ang Diyos natin. Meron ang Ama, meron pang anak. Tingnan mo yung mga taong marurunong. Ang takbo ng kanilang kaisipan. Merong ama, merong anak, edi dalawa ang Diyos. Ang daming Diyos. Nakasulat sa Biblia, isa lang ang Diyos. Pinatutunayan nila. Kaya yung mga iba, tinakwil nila ang ating Panginoong Yesukristo. Hindi sila naniniwala sa ating Panginoong Yesukristo. Ang pinapaniwala nila ang Diyos Ama lang. Ganun po nangyayari eh. Kaya kung minsan, nagkakalito, ito ang aking Biblia galing sa Diyos. Hindi sinulat ng tao, galing talaga sa Diyos. Tatanungin ko siya, nakita mo pa ang Diyos? Hindi naman pa rin niya nakita eh. Paano nanggaling sa Diyos yan? Pero ako, pinatutunayan ko, ang Biblia, libro po ng Diyos yan. Libro po ng Diyos yan. Kaya pinababasa niya eh. Kailangan natin basahin sapagkat siya ay libro po ng Diyos. 34:16 ng Isaiah. Pakinggan po ninyo.
ang sulat ni Propeta Isaiah. 34:16. Ay, andun. Oh, ganito po ang nakasulat. Ito po ay libro ng Diyos eh. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon. Di ba? O, napakalinaw eh. Pinasasaliksik niya, pinasusuri niya ang kanyang libro. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin. O, hindi lang sinasaliksik eh, pinababasa niya. Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Walang mangangailangan ng kanyang kasama sapagkat iniutos ng aking bibig at pinisan sila ng kanyang espiritu. Hindi na kailangan dagdagan. Wala nang dagdag, wala nang kulang. Ganap na, kumpleto na. Nasa Biblia na lahat ang nakasulat sa Biblia. Eh merong isang tao mamumusong. Ang katwiran niya ay ganito. Oh. Alam niyo po kung anong kanyang katwiran? Oh, pag nabasa mo ito, tingnan natin sa Biblia. Sa 21:25 ng 1. Ganito po ang kanilang katwiran eh. Ganito ang nakasulat. 21:25. At mayroon ding iba't ibang mga bagay na ginawa si Jesus na kung susulating isa-isa ay inaakala ko na kahit sa sanglibutan ay hindi magkakasya ang mga aklat na susulatin. Oh, ito ang kanilang katwiran eh. Marami daw tanda ginawa si Jesus na hindi nasulat sa Bibliang ito. Inahanap nila ngayon yon. Yung ginawa ni Jesus na hindi nasusulat sa Biblia. Bakit nila hinahanap? Nagsusuri sila eh. Di ba? 14, tingnan mo ngayon Roma, 14:33. 14:33 ng Roma. Kung hindi po ako magkamali rin po. Ay, layo. Alay, 14. Ay, Roma 11:33. 11:33. 11. Okay. O kalaliman ng mga kayamanan ng karunungan at ng kaalaman ng Diyos. O di matingkalang mga hatol niya at hindi malirip o salitang matarok, hindi malirip na kanyang mga daan. Di ba? Hindi mo matarok eh. Merong ginawa si Jesus na hindi nasusulat sa Biblia. Inahanap nila ngayon yon. Hindi ba? Tingnan natin ang 1:20-30. Balikan natin ang 1. Gumawa rin nga si Jesus ng iba't ibang maraming tanda sa harap ng kanyang mga alagad na hindi na nasusulat sa aklat na ito. Di ba? Oh, hindi na nasusulat sa aklat na ito. Ngayon, inahanap natin ang ebidensya. Ang ebidensya ang nakasulat sa Biblia. Pag hindi nakasulat, paano mo patutunayan ang isang bagay na hindi nakasulat? Hindi ba? Para sa akin, ipasa Diyos na lang yun. Ang mga bagay na hindi nasulat na sinasabi sa Biblia, Diyos ang nakakaalam. Hindi pinaalam sa mga tao, kapatid. Hindi ba? Bakit? Ang mga bagay na lihim, nauukol sa Diyos eh. Lihim kasi yun eh, na hindi ipinaalam sa mga tao, maski sa kanyang mga alagad. 29 ng Lumang Tipan, Deuteronomio. Ganito ang nakasulat. Nagpapatunay po kasi ang Biblia eh. Diba? Napakalinaw eh. Ang mga bagay na lihim ay nauukol sa Panginoon nating Diyos. Ngunit, ang mga bagay na hayag ay nauukol sa atin at sa ating mga anak magpakailanman upang ating magawa ang lahat ng mga salita ng kautusang ito. Oh. Para magawa nating lahat sa kautusang ito, yung mga bagay na lihim nauukol sa Diyos. Kung wala sa Biblia, kapatid, huwag mo nang hanapin. Ang hanapin mo, ang nasa Biblia, ang nakasulat. Oh. Halimbawa, hinahanap ang pangalan mo sa librong ito. Eh wala naman sa librong ito, pag mo hinahanap-hanap, nagpapapagod ka. Hanapin mo kung saan nakasulat. Eh ito, walang nakasulat, hahanapin mo.
Aba kapatid, mapapagod ka. Kaya sinabi ng Diyos, ang mga bagay na lihim ay ukol sa Diyos. Ang mga bagay na hayag ay ukol sa tao. Ang bagay na hayag, yun lang po ang para sa atin. Ang nakasulat sa Biblia, na wala ng kulang at wala ng dapat idagdag. Kaya tayo po ay nakikisama sa Panginoon, ay kay isang Espiritu niya. Sa 6:17 ng unang Korinto, bago po ako magtapos, 6:17 ng unang Korinto. Ngunit, ang nakikisama sa Panginoon ay kay isang Espiritu niya. Oh. Hindi ba tayong lahat ay nakikisama sa Diyos? Ngayon, kung tayo ay nakikisama sa Diyos, ay kay isang Espiritu niya. Oh. Kung tayo ay kay isang Espiritu niya, lahat ng bagay na nakasulat sa Biblia, ipinapaalam niya sa atin eh. Oh. Inahanap mo yung mga bagay na hindi nakasulat. Pinatutunayan mo isang bagay na hindi nakasulat. Kaya noong unang panahon, maraming mga taong hindi nakakaalam ng katotohanan at katwiran ng Diyos eh. Bakit? Ang ginagamit nila ang kanilang sariling karunungan, katang-isip. Naniniwala sila sa mga bagay na saling lahi, kasaysayan na walang katapusan. Narinig nila yon. Hanggang ngayon, pinatutunayan nila. Wala naman silang pruweba sa Biblia. Di ba? 1:4 ng unang Timoteo. 1:4 ng unang Timoteo. Ganito ang sabi ni Apostol Pablo. Ni huwag makinig sa mga kata. Itong kata po, katang-isip yan. Kwentong kutsero, sabi ng mga matanda. Walang katotohanan. Narinig lang sa iba, ibinabalita sa iba. Wala namang kayang patunayan, walang pruheba. Ni huwag makinig sa mga kata at sa mga kasaysayan ng mga lahi na walang katapusan, na pinanggagalingan ng mga pagtatalo at hindi ng pagkakatiwalang mula sa Diyos na nasa pananampalataya, ay gayon din ang ipinamamanhik ko ngayon, sabi ni Apostol Pablo. Diba? Kaya ako po, hindi ako nagsasalita ng katangisip na nanggagaling sa aking sarili o narinig ko lang sa iba na pinatutunayan ko sa inyo. Hindi. Pag wala sa Biblia, hindi ko pinatutunayan. Pag hindi nakasulat sa Biblia, sabihin nyo sa akin, si Weng nagpapalalo. Mas marunong pa sa Biblia. Mas marunong pa sa mga espiritu. Hindi po. 4:6 ng unang Korinto, pakinggan po ninyo. Para maging malinaw po sa inyo. Bakit nasasabi ko po ang mga salitang ito? 4:6. Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos, dahil sa inyo, upang sa amin ay mga tuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sinuman sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba. Diba? Kaya ako po, hindi ako nagpapaigit sa Biblia sa nakasulat. Sinusunod ko ang nakasulat sa Biblia. Ganon din ang pakikasal sa Panginoon. Kailangan sumunod ka sa kanyang mga utos. Pag sumunod ka sa kanyang mga utos, huwag ka nang gagawa na ayaw ng Diyos para hindi kanya magiging kaaway. Di ba? Ganon po ang utos eh. Ay mga iba, nagsasalita, wala sa Biblia. Aba, kung ang kaharap ko nagsasalita, papaliwanag, wala sa Biblia. Aba kapatid, hindi sa pinagmamayabang, hindi ko sa urungan, kung wala sa Biblia kanya sinasabi. Sabihin ko, hindi totoo ang inyong sinasabi, na wala sa Biblia. Patutunayan mo sa akin yan, kasinungalingan. Ang totoo, ang nakasulat sa Biblia, kapatid, huwag nating bitawan ang katotohanan, ang nakasulat sa Biblia, yun po ang ating patutunayan. Maraming salamat po. Maya payaba. Kaya ko. Salamat po kay katamong last speaker. Kareng binya na po nga pamag-aral kay katam. Siguro po may linola karing kay katamong diwan po detang sinabi na o yung kay katamong metong nga tema na po. Palagi ako po maka-attention kayo po talaga makirandam kayo. So reta pong kapag-aralan sabi napin, dindam tamo nga na, ela mo po sana linub keni, dinwala kita. Na po,
Sana po linubla keni, mitarak la keni. Ne po. Mita namla, king kaya katamong puso, bangkanita, yatala po kalingwan. Uli pong kasi, yung tao mapangalingwan niya, kay ba na pong dindam, yung kaya kalingwan ang God. Iya po yung sakit tamo ita. Iya po yung pakabanten tamo ita. Ne po. Iya po yung dapat tamong gawan, yung meto nga talasal pantaya. So, rin pong kaya katamong pisaw-saw, 5,500 lap, 5,100 lap po, kaya pong minunata mong offering. Kaya pong kadwa, 2,925 lap po. So, deni pong kaya katamong pamisaw-saw pa rin Eko po, ela po anak ko rin Aliwa po yung magnisa yung babarayan. Reta pong kaya katamong kapatad mangailangan. Ila pong sopantamo, sopantala kaya panalangin, sopantala kaya tang abo na po ni tang agyo na po ni kaya katamong pamisaw-saw. So ngayon po atin tamo pong kapatad Chu king balayampunan mangailangan niya pong apilo, papasawp na po ning manalay espiritu. So rin pong manungkulan pilano pong Aldo maglame. So, inkiakatam pong kapatad, nung atsuya po kayong ospital, sabihan da rin doktor kanini, critical yan po. So, hanggang kayong kikatamo po, kayong bilitam po ngeni, po makalingad kikatamo, kabilyana po, yung kikatamong meto nga kapatad. Although, miras po yung antikanini nga panahon kaya, waman po metong yan namang masipag magobra, kemburi na po ning Ginoo. Pero makanyan man po, ala pong patugot sa sabihan ko kaya kayo, mamintu tamo, ang pong mamintu atin tamo pong talagang tengwanan nung nanuya po itang para kaya katamo. Nung nanuya po itang miras kaya katamo, tanggapan taya po. Alupan na po, uling yatamo po makatanggi nung nanuying kaya katamong tingwanan. So ngayon po at yuking antikanining kabagayan ng kaya katang kapatad, pisaw-sopan tayo pong panyawad king kaya katamong Ginoo, nung panwana na po ng Diyos kaya katamo, ibiyaning adwan tamo. Dapat etamo mo rin po makatutol kaya, nung nano po itang burinam pong itialagana ng Diyos, ya mo rin po yung matupad. Ne po. Pero makanyan man po nung akit na kaya katamo, alang imposible yan, ne po. Ya po yung kaya katamong pamagaral. So, reta pong kakatamong kapatad, detang panalangin, yukul tamo mo naman po, kaya kakatamong kapatad, daman ngani. Po, misasan metong tamo, gawa ning metong panalangin para kaya, po, bangkanita yung makatanggap ya pong kapasnawan, king kayang sarili. Po. At nung waman, atin niya mangkamalyan, po, yung tao, kailangan pong surrender tayo, yung kakatamong sarili. Po, ing sarili tamo, surrender tayo king Diyos, tanggapan tamo na itamig kamali tamo, ating Diyos, ya po yung balang makibat kaya katamo. Kanya, sana po, rening pamag-aral reni, maragulang bagay kaya katamo, kanya sana rin balang metong kaya katamo, yung makanyang tala pong agawaking kaya katamong sarili. Po. At, kaya po tutugi, i-announce ko no po rin maging speaker tamo, bangkanta balutan na po. Brother Renato po, iya po yung metong kareng speaker, kaya Sunday, Brother Rick po, po kaya Sunday, at yun naman po. So, ngayon po, yung dakala salamat, maya pa abak naman po kaya kawan. Atin po kanong amo po. Atin la pong pasabi, atin po kanong medical mission. Salamat, Dok. Ano po kaya pumain. 2:00 po detang ating panahon. Kaya matwa po, kaya ning kari mako, kaya ning siping namo po ni sentro. Dr. Patawaran ang po ay, ang po din kayabe ng doktor. So, deta po ating panahon, magtatampo.
kapayapang mo. Gining Diyos, alina lang king sabla. Ngani pong kapinandit na iti, Ginoo miras nepo, banting upayang mirinanang angganan, inke kaming banal at ipunan. Diyos ko, ngani pong ikami pong mikakapatad, minsan pa mikakawani kami, luwal king sinagoga nga iti. Magbalik ka rin kay kaming sarasariling kubong tuknangan. Ginoon nung makanano yu kepong petnobayan, inatad kapayapan, king lugalay ti. Tulutan niyong minsan pa magbalik kay sana pong kapayapan, bit-bit miyay tang tula karing balang kay kaming puso. Tulutan niyo, Ginooy kami pong anak yu, karingaldo pang bukas, makanyan milas hanang agawa, ding keking banal atong kulan ay lang pamagkunwari. Di na nyo kepong tetagan, kapibabatan, matibe kasalpantayanan, banting upayang king balang saglit Diyos ko, Ginoo, ating kang lubusang pag-iligan karing balang katao kay kami. Nganing pinanditay ti, adwan yorgu, adwan mi, king kaya kayong banalayarapan, papanatilyan nyo ing kayaos na ning balang kay kaming kayaos. Di na nyo kepong ating tibayan, Diyos ko'y lawot yung kasangkanan karing banal ming kapamintuan, banting upayang ginong Diyos makanyang keng malyaring sumulong, adwan mirgo pagkalubanan nyo keng kabyasnan, banting upayang yung kabyasnan na iti, yapo ing magilaya ki kami ibat king kamangmangan, bamela mo pong lubos ang abantering balang ki kaming kasarlinan ng pong pamirapat dapat, at halingap milang lubusan ding ki kayo pong banal akautusan. Ngayon oras ay ti Diyos ko, mo bukod ding sarasarili ming pakipanalangin migpa, nunering hanggang ki kang lelangan, lalong-lalo na puretang migpasasaking dewakan, paslaganyongan sana po king kaya kayong salang belanangga, dinanyongan malino kay sipan maganakang puso, itang eraburing marapatampong malyariking sarili da, era agawa king kaluparang melalang banting upayang itapong banal yung kaburian, yung marapat, ampong mapalyari, king kaya kaming mabilugayato. Ginong Diyos, di pungatyo king lalam na ning kapanandaman, ayating bit-bit nganing pinanditay ti, lalong-lalo na po igpaing kay kaming kapatid, kilob na ning ampunan. Ginoo kamalayan mo ang pong kakilala, Diyos ko ikaing manakit ang pong mikibalo king kayang kabilyan. Ipanabilin miya king wanan mong gamat, ing malatinang biyang pong malating sikanan. King kay kami pong sarili lalaki ng harapat nung alaka kay kami. Diyos ko king lagyo na ning kikeng kapaniwala ng pong kasalpantayanan, Diyos ko makisabi kay pang mayap kay ka. Pakit ka pong misteryos kaya kaming anak yung talasyo nganing abakay ti. Uling balo mi kitang napon, Ginoong pe paltuming miyayaliwang imala, pe pakayap kang sulanan. Ginoo pesalan mo retang bulag, detang maklak, mirinan lapong panandam. Diyos ko retang meti, biyayan mo la. Halang imposible nung burian mo. Oy tapuing kapatad mi, Diyos ko, ikapuing manimuna. Apisan making liim, burian mo Diyos ko, adwan mergo, suglungan mo pa yung biyena, banting upayang yung tula miganap karing kayang pamilya, magtibela karing tinggap dang tungkulan, akayabe miyang sumuyo mamintuking buri mo. Diyos ko, dakal pong dakala salamat, ngayon nga ba kay ti, ilaretring kaya kaming misasan meto nga panalangin ni kaming mikakapatad, sana po tanggapan mo nga na yung timong mabanglungayin king kaya kang banalay harapan. At ipagkalob, king bane-bane lang kulang ding balang kaya kaming awad. At ingaganaganang bagay nga iti Diyos ko ipapamilatan mingan puking kaya kayong bugtong anak Yeso Kristong kaya kaming sariling tagapagligtas. Kambet saop daring mapamatulang Espiritu Santo, yan nasa po. Sibol Tagumpay Ningbiel is now signing off.
Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay, B.